Isang pambihirang karanasan para kay Senator Risa Hontiveros ang makiisa sa aktwal na pag-aani ng isda sa Lambaklad Project ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 sa San Narciso, Zambales nitong Huwebes, March 26. Kasama ang mga mangingisda at LGU, personal niyang nasaksihan kung paano inaani ang huli mula sa Japanese set net fish trap o mas kilala bilang lambaklad. Proyekto ito ng BFAR 3, katuwangan tanggapan ng senadora mula pa ng 2024. Isang sistemang hango sa pinagsamang lambat at baklad o fish coral. Batay sa pinakahuling datos, umabot na sa humigit kumulang 25,000 kilo ng iba't ibang uri ng isda ang naaani mula rito, na nagbibigay ng tuloy-tuloy na kabuhayan sa 40 pamilyang mangingisda sa lugar. Ayon kay Hontiveros, kahanga-hanga ang sipag at dedikasyon ng mga mangingisda, gayon din ang sistemang kanilang pinapatakbo. Pambihira. Hindi ko malilimutan. Para talagang kaibigan ng mga mangingisda ang dagat. So very, very inspiring yung nagagawa nila. Nakakaipon pa sila, nakakapag-impok. Dito sa ginagawa nilang 2 beses isang araw na lambaklad. Tapos dami ng kwento sila na buwanan, iaahon yung mga lambat para linisin, i-maintain. Tapos kung paano nila itinayo originally yung lambaklad over for ilang square meters. Malaki siya halos half a hectare. Tapos gamit yung mga malalaking bato na tinransport pa nila dito ng 7 truck para lang magkaroon ng pundasyon. So sobrang impressive and inspiring. Para naman sa BFAR 3, mahalaga ang lambaklad sa maayos na pamamahala ng yamang dagat at pagpapalakas ng kabuhayan sa komunidad. Masaya rin daw silang makasama si Senator Risa sa proyektong nagtataguyod ng pag-angat ng lokal na sektor ng pangingisda. Si Senador Risa na alam naman natin na malapit din ang puso niya sa mga mangingisda, lalo sa mga bantay dagat. So, ngayon po ay naranasan ng ating senador na sumama sa humuli ng mga isda dito sa isa sa mga project natin na lambaklad dito sa San Narciso. And sa tingin ko naman po ay siya dahil nakita niya yung wastong pamamahala ng mga mangingisda natin dito sa San Narciso. Malaki rin ang pasasalamat ng samahan ng mga mangingisda, lalo na sa dagdag na kita at oportunidad na dulot ng proyekto na napapakinabangan din ng iba pang sektor sa kanilang lugar. Ma'am, sobrang saya kasi bihira yung senador na namamasyal sa amin. Marami siyang naibigay sa amin, kaya maraming pasalamat sa amin sa kanya. At napapakinabangan ng mga kababayan, sa mga lalaki, kahit sa mga senior na nagkakaroon sila ng income sa binigay ni Senate na sa lambaklad. Kaya laking pasasalamat namin po sa kanila, sa kanilang binigay. Samantala, sa hiwalay na aktibidad nitong Biyernes, March 27, nakatanggap ng karagdagang suporta ang 30 mangingisda sa Masinloc, Zambales mula sa DAB-FAR 3 sa tulong naman ni Senator Kiko Pangilinan. Kabilang sa ipinamahagi ang iba't ibang fishing gears, seaweed farming implements at 3 bangka para sa kanilang hanap buhay. So kasama na yung fish capture tsaka yung aquaculture. So ang seaweed po kasi ay binibilang natin ay isang pag-aalaga ng yamang dagat. Meron po tayong 3 bangkan sa samahan po ng mga mangingisda diyan sa Masinloc. Kaugnay niyan, umaasa ang BFAR 3 na magpapatuloy ang suporta ng mga mambabatas sa sektor ng pangisdaan, lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Papasalamat po ako sa patuloy na suporta ng ating mga mambabatas sa plight ng ating mga mangingisda na sabihin natin itinuturing pa rin na pinamahirap sa laylayan ng ating ekonomiya. At sana po ay magpatuloy ang kanilang magagandang programa na sa pamamagitan po ng BIPAR ay amin namang i-implement. Lalo po ngayon ay tayo nahaharap sa isang pagsubok at nararamdaman ko rin po ang hinaing ng ating mga ngasda dahil ang mga mangisda natin ay gumagamit din ng mga fuel. So
hopefully, yun po, so magitan din natin mga mambabatas ay makakapaglaan din po ng pondo para sa pangangailangan ng ating mga mangingisda as far as fuel consumption is concerned. Riniela Tugay, CLTV 36 News.